Kung bago ka lang sa aming channel at mahilig ka sa mga kakaibang kwentong katatakutan, pindutin ang subscribe button at ang bell icon para lagi kang updated. Kung hindi, mumultuhin kayo. Kwentong Takip Silim. Aswang sa Pasay. Maulan na gabi, Sir Jupiter. Bago ang lahat, nais ko pong sabihin na ang galing niyo pong magboses. Ang ganda rin ng mga kwentong ibinabahagi ninyo. Dahilan para maudyukan din ako na ipasa ang kwento ko. Ako po si Gabriel, isang gwardiya noon at hanggang ngayon. Nangyari ang karanasan ko noong taong 2000. Baguhan pa lang ako sa pagiging gwardiya noon. Nang ma-assign ako sa Pasay ay nagpasya na rin akong mangupahan malapit doon para tipid din sa pamasahe. Noon po ako ay nagbabantay ng isang bakanting lote. May bahay pong nakatirik doon na ang balita ko ay dati raw sugalan. Abandonado na ang bahay na iyon pero nabili na ng isang mayamang tao. Malawak ang lote. Noong panahon na iyon, may mga puno pa pong makikita sa ilang parte ng Pasay. At yung area na binabantayan ko po ay ganon na ganon. Sa tapat ng lote ay may maliit na guardhouse. Gabi ang duty ko. May kapalitan naman ako sa umaga. Pero kakaiba pa rin kapag ikaw ay naka-assign sa gabi. Kasi dito ka mas hindi komportable. Isang gabi habang masarap ang upo ko at humihigo pa ng mainit na kape. Para bang may napansin akong may malaking ibon na dumapo sa bubungan ng bahay. Madilim noon kaya hindi ko kaagad naaninagan. Hindi rin naman sapat ang flashlight na dala ko para mailawan ang buong paligid. Napatingala ako sa bubungan. Kakaibang ibon yun tapos ang lakas pa ng pagdapo niya. Yung parang bumagsak siya sa bubong. Hindi ko na lang pinansin. Gustuhin ko mang pumasok sa bahay at akyatin doon ay bawal naman. Kabilin-bilinan sa akin na wag akong papasok. Hindi na raw kasi yun parte ng trabaho ko. Ang trabaho ko lang daw ay bantayan ang bahay kung may mga adik o tambay na magnanakaw sa loob. Bumalik ako sa pagkakape. Yung pagkakaupo ko ay nakaharap na sa tapat ng bahay. Lumabas din ako ng guardhouse para talaga makita ko kung ano yun. Sumandal ako habang nagkakape. Noong oras na yun, wala naman akong iniisip na kambalaghan. Wala sanay na ako sa pagbabantay, kahit paggabi. Kahit baguhan ako noon, kada buwan naa-assign ako kung san-san. Habang nakatanaw ako sa bubungan, para pong may napansin akong sumilip sa bubong. Hindi ako maaari magkamali. Mukha yun ng isang babae. Pagsilip niya, agad siyang nagtago. Ako naman, napatayo na lang. Siyempre, ang akala ko, tao talaga yun. Lumapit ako doon at inilawan yung bubungan. Tapos sinigawan ko yung nandun sa bubong, pero wala naman pong natugon. Bumalik ako sa pwesto ko. Sinuri ko yung paligid ko. Wala naman ng tao. Yung area kasi na yun, para siyang dulo ng subdivision na di masyadong napupuntahan. Ibig kong sabihin, yung wala pang gaanong mga bahay, puro damuhan pa. Napailing na lang ako. Inisip ko na lang na baka dala lang ng antok yun. Kinaumagahan, dumating na si Pio, yung kapalitan ko.
Nagtanong ako sa kanya tungkol doon sa nakita ko. Hindi ako matahimik eh. Tinanong ko siya kung may nararamdaman ba siyang kakaiba pag nagbabantay. Umiling siya. Wala naman daw. Sa isip-isip ko kung sa bagay umaga siya nagbabantay eh. Pangalawang gabi ng karanasan. Nasa guardhouse na naman ako. Nung oras na yun, talagang gising na gising ako. Marami akong nainom na kape noon. Naisip ko kasi na kapag inaantok ako, kung ano-ano lang yung mga napasok sa isip ko. Ganun pa rin ang sistema. Uupo lang ako. Minsan tatayo para rumonda sa paligid ng bahay. Pagtapos, babalik na ako ulit. Pag-upo ko pa lang noon, may narinig na ako kaagad na parang hiyaw. Yung hiyaw na parang hayop. Hindi ko matukoy, basta kakaiba siya. Napahinto ako, tapos medyo nakaramdam ako ng kaba. Napahawak ako sa baril ko noon. Hinanap ko yung hiyaw. Paulit-ulit kasi siya, Sir Jupiter. Minsan lalakas, tapos minsan din hihina. Dahan-dahan lang ako sa paglalakad. Inumpisahan kong ilawan yung bubungan ng bahay. Nang maitapat ko yung ilaw sa bandang kaliwa, may nahagip po akong tao. Tapos ang bilis niyang gumapang sa bubong. Iniwasan niya yung ilaw. Ako naman nahugot ko na rin yung baril ko. Hindi ko pa sigurado kung ano ba talaga yung nasa taas. Pero alam kong hindi yun basta-basta. Alam kong hindi yun pangkaraniwan. Sinigawan ko yung nasa taas, pero wala pa rin natugon. Ang naririnig ko lang ay yung mga kaluskus, tapos yung paggapang niya sa bubong. Ilang minuto po akong naghintay, Sir Jupiter, nang biglang nakita ko na may lumipad na malaking ibon pataas. Galing po yun sa itaas ng bubong. Di ako nagkakamali noon sa nakita ko. Babae siya, tapos may pakpak. Hindi ko alam kung saan siya nagpunta. Akala ko nga noon ay umalis na siya. Pero nagkamali po ako, Sir Jupiter. Dahil nung babalik na ako sa guardhouse, muli siyang dumapo sa bubong. Doon ko na direktang naitutok ang ilaw sa kanya. Kitang-kita ng dalawa kong mata yung mukha niya. Mahaba na sabog yung buhok, tapos parang kulubot ang mukha eh. Mahaba yung ilong, tapos mahaba rin yung tenga. Nakakadagdag pa sa takot ko noon yung hagik-gik niya. Di na ako nagsayang ng oras noon. Agad ko siyang pinaputukan, Sir Jupiter. Maniwala man kayo o hindi, yun talaga ang ginawa ko. Pagputok ng baril, mabilis siyang nakailag. Ginabahan ako ng sobra nang mawala siya sa paningin ko. Nilingon-lingon ko po ang paligid, Sir Jupiter, pero wala na akong makita. Nagpasya na lang ako noon na umalis na lang sana. Kaso, bago ko makuha ang gamit ko, bigla po siyang lumitaw. Nakadapo na naman siya sa may puno. Nakatingin siya sa akin at humagik-gik pa rin. Nang itututok ko pa lang yung baril sa kanya, ang bilis naman niyang gumapang pataas ng puno. Nagtago siya doon sa may mga sanga. Nilapitan ko siya roon kahit na takot na ako. Maya-maya lang nun, may narinig na naman akong pagaspas ng pakpak. Nang mga sandali na iyon, wala akong ideya kung saan nanggaling ang aswang na iyon. Sa pagkakaalam ko kasi, sa probinsya lang may mga ganun. Hindi ko akalain na may ganun sa city. Ilang segundo siyang nawala na naman noon, pero ramdam ko na nasa paligid lang siya, kaya di po ako nagpakakampante. Hawak-hawak ko pa rin yung baril sa kanan, tapos sa kaliwa naman yung flashlight. Naririnig ko sa likod bahay yung mahinang hagik-gik, kaya naglakas loob akong maglakad papunta doon.
Di ko rin alam kung anong pumasok sa kukote ko noon eh. Dapat talaga tumakas na ako noon. Pero parang may humihila talaga sa akin na harapin yung aswang. Pagpunta ko sa likod bahay, wala akong naabutan. Pero pag tingala ko sa bubungan, nakakapit siya doon. Tapos ako naman sa taranta ko, natumba ko. Nangangatog pa yung kamay ko kasi masyado na siyang malapit sa akin. Nung tinangka ko na namang magpaputok, tuluyan na siyang lumipad. Pero tinitigan niya ako ng matagal bago umalis. Sobrang kinilabutan ako noon kasi pakiramdam ko tinandaan niya ang pagmumukha ko. Ganun pa man, di na ako nagsayang ng oras. Di pa tapos ang duty ko noon pero umuwi na ako sa amin. Agad kong kinuwento ang nangyari sa asawa ko. Pero siyempre, hindi ko agad siya napaniwala. Pero kalaunan, nakumbinsi ko rin naman siya. Alam niya kasi na di ako mahilig gumawa ng kwento. Sinubukan ko rin ikwento kay Pio. Maging siya, nagulat din kasi nung hapon pala bago ko makasagupa yung aswang ng gabi, may narinig pala siyang kwento-kwento di kalayuan doon. Narinig niya raw sa mga construction worker na may babae raw silang nakikita sa gabi na lumilipad. Medyo gumaan ang pakiramdam ko kasi kahit paano naniwala sa akin si Pio. Detalyado kong sinabi sa kanya ang lahat. Kinabukasan noon, hindi na ako pumasok. Pinilit kong magpalipat pero hindi na pumayag yung agency kaya napilitan na lang akong mag-resign kaysa naman mapahamak ako. Pinag-awayan namin ng asawa ko ang bagay na yun. Sinabihan niya ako ng duwag kung ano-ano pero hindi ko na lang pinatulan. Ang katwiran ko naman, aanuhin mo ang sweldo kung nasa peligro naman ang buhay mo. Muntikan na kaming maghiwalay dahil sa lintik na aswang na yun. Mula nang umalis ako sa trabaho, kahit kailan ay di na ako nakaranas pa uli ng tungkol sa aswang. Siguro doon lang yun sa lugar na yun. Si Pio naman, 1 linggo din siyang nanatili pa doon matapos niyang malaman ang kwento ko. Umalis na rin siya kasi siya yung pinalit sa akin sa gabi. Natakot din si Pio. Ang mga aswang pala ay totoo. Maging ako ay di ako makapaniwala hanggang ngayon. Maswerte lang ako kasi di ako napahamak. Sabi nila, baka raw naligaw lang sa syudad ang aswang na iyon. Ano pa man ang dahilan, palagi tayong mag-ingat. Huwag niyo akong gayahin. Hanggat di kayo inaatake ng aswang, umalis na lang kayo. Hanggang dito na lang po, Sir Jupiter. Sana nagustuhan ninyo ito. Maraming salamat sa inyo, Kwentong Takip Silim.